Ewan tayo na rin Muhammad na sa kulaku. Siap. Siya kataw, nilaniman pagana yung pulaw lang niyo. At wala istighfar lahu na umangano din na sumbayang ulina. Ipagpamang ninyo na tumang ninyo sarila. Na ikadua na sala, nilagsumbeng ano na. Umangano sumbeng na ipamang ninyo yung mutalok siyo. Ikatlo, na asadaka, pakapsid ka niyo. Kapataw mo, suya mana niyan na balas. Na ikalima, ikapat. Na upamakuha na puasa, anada niya katimpusi. Pangilay niyo ni Muhammad Abdullah Ubad na. Mana niyan na puasa niya na niya katimpusi. Nakapusa niyo mga tayan. Naudin niyo keguga, napakabugay kami sa pidya. Nanggay na di pakanggay mo na una. Kabukan ni Manggal, sa di pakanggay mo na. Kalima, na unyakap na ihayuda. Unyakap na ihayuda na kaya na nulong sa likod. Pagilay niyo muna sa puasa, bugyan mo tayo, ibugay niyo sa sadakan niyan. Kaya kayong kailangan na mapulaw lang tanong ng mutapubati sa Quran. Amay ko mga pusa utero na bati na ang supul wallahu ahad sa makatulog sundugan mo niyo kagiti kanam na nabubuhat tanong mo. So, yan nga kabati sa Quran na ditnaw na niya na simbo umatak na ti Rasulullah. Afdal ibadat ummati na sumuso sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Arbatu yadkhulul jannata min bani Adam wa arbatu yadkhulun nara fi bani Adam. Ay ako nagpakasunod sa surga si kumbuhat ano Adam. Naging utamati ka pananaruan. Di pa mananta, di pa maganda, di pa maninta, di pa nambarasa. Naib ko balik sugilan na kuli-kuli ko Allah mapia. Kadua, ang pagkasunod sa surga na sukunso pamana sukunso puso ang maanakan. Kandung taki puso ang maanakan. Na puso pagkasunod sa neraka na puso mitugas dari kelukian. Di bapit mga pinalamat yan na yung na ba yan yung pinalamat na kaya ko na may ilay ni kakalatain na unyang may ilay nga karong kaya mama o natigil ng inuuni yung pirtuan na unyang nag-epit puto ka mama marong karong kaya na unyang mong mamayla nga manggo miyang kadak-kadak lima na miyang kalalaitan tigil ang pirtuan na miyang makalalainitan unyang ipitiyong na unyang man mayla nga nabugundang na tigil na mata na miyang ipititali na miyang makalalayong sana ya tinggi nama tanah surga nanti tuan. Bunya mai takwis na somya mo na rin di marundan-runda na mapianyo. Tiga na mapianyo di swir ko namin. Na ay malot turatod na teolugan na benangnya niya sa takwis. Na tiga na pinalamat ang musuh. Yung mga makapanaraman. Pinalamat ang musuh Allah. Kaya lang yung lugan na bumunutom. Yan tayo. Ini malang tadi pinalamat. Yung tipu soa mitigas. Ikatlo pagkasunod ko tunay ni ba pagkasunod ko surga na pagkasunod ko surga na pangmamuta buntalan malangas lango na malangas si buntal lang pagkasunod ko surga praktis niya nga kalahata buntal dapat kang nurag na misak na kung praktis na nga ba't tamadol ko surga lango na malangas si isip kaya na nurag na ayaw pagkasud ko na nga ng tabong talatay. Ay, kaya ako mata na tingin na nilita mama ng tanag niya may lang. May pugan ako sana, may pugan ako kaya di magkantay ba ko hindi. Makainin na. So, tiba tao, kilidin na, tingin na. Na, dito. Ikapat ang pagkasud ko surga. Na iyan doon kalim lang wala maginawa. Nagbisak si Rasulullah pagkasud ko surga. Na pagkasud ko naraka. Na lang wala naman. Emana nagina. 5 maligid. Takikit. Ilaman na inali sa Quran. Wala taj'al yadaka maglurat kanila. Okay. Wala tamsutat mo lalbas di patakuda maluma maksura. Ubali ya. Ginawa niyo. 5 niyo ipagpakalisan niya ang gula. Alidiyo. Ubali mang kaya ka. At sigiwa lang niyo po kami tanong lang ako matalagas na di ka makalalangan sa makasasanggin ka. Ayaman na niyan, naginan. Kailangan na. Ang pala nga sisaw na bumugay na. Hindi na tamong ko na. So, ginan. Tutusin niyo ang nananamialitan o pagkasulto ko surga na kung pagkasulto mang buko na raka. Ilay naman